Yes. Oh. $349. 851. Saan? Ano siya? Ano man? Nakalagay doon sa ano, sa title. Lagay doon sa log products. August. August. Yes, please. Ang pangalan sa kanya. Last name 61. Sa 20. Ano siya? 26. Ang bakla namin giteted. Hindi. Gawa mo to. Na 20. Siyempre ito na lang. Big ano, big one. Big two, 19. Last 26 one. Page one. Click mo na. Ito yung parang ano. Ano yun, apat ah. Hindi may regarding block 51, 52. Oh, 52 pa na. Okay. Pero yung masayang yung kanto kamo ngayon eh. Kaya nga panapon. Ako pala ka na eh. Kita kayo kaya kasa. At tingnan mo ang porrelo ka rin. Tapos kapag diretso kayo guagwa. Yung gawan tamo kong guagwa. Nakalisong ko. Punta niya mo itang lote ka rin. Picturean niya mo. Pakutang niya kung kadinuya. Pasuyo tayo check ulit itang songko. Tangin mo ito pa peto ay mo.
Kari. Pag-drive mo na yan, ganyan. Ako at ano kung kailangan ka rin. Ano ko na ako ba? Right. Sambil? Hindi magkarapit na yun. Wah, magulo yan. Huwag tayo magulo yan. Hindi ko pa may ka-encounter pa kayo. Tinang-approve ka, tapos mali yung approve ka. Wala yung filing guide, Felix? Sa Leonardo? Block 16. Ganun din. Ba? Wala ito ang tingnan yan. Block 16-1. Grips na yan ang ganyan. May pang natin yan naman yan. Ha? May nagawa nila rin. Maglulutaan mo yan. Whew! Pwede ba? Hindi ko lang. Kasi mga modelo. Wala na tayo. Bigyan mo yun eh. Bigyan mo lang eh. Oo. Bigyan mo na eh. Total jet lang po. Ah. Bigyan ito. Bigyan na rin siya. Bigyan na rin siya. Bigyan na. Kaya kung paano natin natin na nagkaso ka na. Naging tapat mo na rin cabinet ko ng dating landbox. Tapos binagpag mo, tapos ikaya ka rin. Smell ko, kasi tingnan din ang dahil. Kung natin si Bonsai, itang wall. Pero may cabinet ko pa rin, itang cabinet ko. O di ba, ikaw yung smell ko, nilala na rin ka. Diba? Nilibel ni kita? Ha? What? Ito may harap ng gari. Parang cabinet, kinerahin mo kanta. Ay, ano na. Kasi Block kung 16. hindi na yan dalawang alala ng phone mo. Oh, 51, 51, 51, 51, 51, 51, 50. Kaya hindi kabit ko nila pante. Tama yung mga aso sa mga kanyan. Kasi hindi, kapintura ko.
Tapos pakisabi nga siguro. Para yung kayo ng pot ko na. Oh! Pag-ibig mo nga. Parin yung may fortuna. Parin yung may. Parin yung Fortuna. Oo. Parin yung may. Mabilis siya mo namin talaga. Mas mo. Pag-ibig mo nga. Bangyo. Nay mo. Mangatot nga ako dyan. Mangatot ako. Bono, pagdawa ko ng sopa yung pinipit mo niya ako. Wala ka ako pa na mo. Mamawit ang kaya bagong talabados pa siya niluluto na. Hindi, itang kain. Labanos pin. Yung ba yung labanos? 10. Up to 10, 1, 2. At yung naman kayo, pati 14. Hello? Ito lang bigyan kayo. Hello? Patok ko yung Fortuna niya. Fortuna. 1, 2, 3. Ha? Ano pa mag-shoutout siya katet? Katet? Ako lang yung taga-repair mo eh. 8, 9, 10. Nagdiwan ako. Bitang sa isip nila sa mga hindi na nakatagal ng buhay. Tuwit. Ganda mo na yan, ha? Mga kaka pa. Dahil luwa-luwa na rin. Ma? Luwa-luwa, no? Wala lang talaga. Yan. Pakunta. Diyan ako sa labi niya may Lodi. Hindi ba? Kinuhin ko na yun. Southwest.
Biang stress ya. Pwede hindi makain. Report yung papakain ko na. Reportin na. Wah. Itang San Miguel Pingulos Visitas. Kita mo itong San Miguel. Hindi niya po. 1.3 hectares. Sabi nung taga na City Junction, di ba? Anong kung nga bago? Kung kaya. Kung ginong ka pwesto niya ni ka rin. Nagwala mo dyan kasi Boston City lang, di ba? Dito na rin guys. Ay, tagapagmana na yung computer ng kaya ngayon. Kasi sipin na rin dyan. Ako ba? Madali yan. So, ada. Di ba? Ito Metro Loti. Si Pamepong Lote. Nangilas din mo. Wait, dito lang ta. Hey! Good afternoon. Ano ba? Maka-prepare na yata yung guy. Ano siya? Tining sulano. Sulano. Angiles, Angiles. Yan mo. Yan. Wow! Ratang bullet vest yun eh, pwede na. Wow! Idagdagan namin tayo. Ay, masarap pala yung papa. Ibang swimming pool po, di kayo. Okay, may pwesto kaya eh. Kini pa sir, kini pa. Ini apa ba? Ini secure na yun ito eh. Ano yan? Hindi magbanto yung Mr. Tan. Oo. Pining kainin eh. Dragon fruit. Tapos pinasad yung badil mo yun. Oo, may nakabako. Ini makabako dili eh. Wow. Makabako. Mag-uran niya ang Mr. Tan. Pero yung dalan na kanya. Kaya nga kasi kaya nga padala. Wow. Ano mga maupiga na kanya, yung sarili. Pinamadalan kayo eh. So, kaya pa pala kainin niya, sir? Yung tayo Oo, wala nagkatawag kayo. Sabana. Oo, itong subdivision. Sabana. Wow. Dinukit ini. Hindi na doon na yung shot na rin. Kaya rinigay ka ng ganang mangga. Oo. Kaya doon yan, isang shot. Isang jump shot. Yes, niya yan ako tete. Wah, ini. Kaya ini gate niya lang ini. Magkano kayo ni gate na ini eh. Hindi kayo ni. Wah, Diretso yung pakain niya. Wah, ano yan? Api ni gate. Parang kasi talaga. Siguro yun. Diretso yung dapat yung dapat. Diretso yung magkete lagi. Ano may ka pang tayo? Kanita nga lari pa yun eh. Ini basta pa ini. Ini man nabisa kasing DP na karapat-dapat na ganyan eh. Kaya bigay. Dapat ka rin. Sabi ka Oo. nila makita din eh. Wala mong panikualan na rin mo magka-budget din ito. Oo, yung deken eh. Yung access yan eh. Ini gawa lang niya sa niya. Bayan gawa ni gamit yan eh.
Hindi nga, nilinda mo rin eh. Mm-hmm. Wow. Malapit yan naman yan eh. Daralan ko kayo eh. Wala pumunta kami ng Ryan. Okay. Marcot. Wow. Ito. Baka pwede na mag-shortcut yan yung. Walk-in. Di ba? Ay, Margot. Ano yun? Kung tayo wang Margot. Ano yun? Kawayan. Kawayan. Mas ka lungkin, yan din pupunta ng Marcot. Pwede yan eh. Ang pwede ka lungkit, kawayan. Yan yung intertikin niya sir. Possible na. Possible na siya. Possible na siya. Hindi ka natin lalaki. Sinina mo talaga yung gusto. Hindi na mo gusto. Wow, yan. Important yun. Was mechanic pa siya. Wow. Ini pababae niya. Yan, pababa. Oh, malamang kaya kayo dito dumapat siya, matapik kaya. Ano yung ikama ko pag mabilis ka, di barangay yun. Hindi mabilis siya. Yan, mabilis siya. Maluwala sa pinta. Eh, sir, suglong kitang bayang exit siya. Oo. Nakatingnan eh. Yung kitang like, yung main namin. Kasi, sabi ko pagkaya nga sir, itang sinalita mong satellite image niya. Kailangan mo 72 hectares. Sabi mo 100 hectares. Wow. In minimum guys sir, 25 square kilometer. 2 times 25. Times 25 na rin ka. Kaya natin kung data pati oras ka rin eh. Oo, 25. 16 kilometers siya yung San Fernando, sir. Repamir San Fernando. Yan. Isang pa mo. Hindi, 5 kilometers by 5 kilometers. 25 square kilometers. Mira sa point. Tsaka dakal portion kaya. Yun yung ulap, pinutin no? Wakin, yung rintokin ng kuya rin. Tapos siya pa pin eh. Rintokin na yata yan, yung portion niya. Kaya kulang pa, dapat magkakaroon para sa ito. Kaya talaga yung ginawa kayo ni Nen. Wala. Nen? Kasi yellow eh. Hindi ako maluto yan. Hindi maluto, hindi ka ginawa. Ano? Maluto Sabi na. ng yellow. Kita tambunan niya man. Sana palaban ni Tetet eh. Oo, wapin. May pwede pa rin kaya yung photo paper. Kaya worry ko pag nga ba kung nano-size yung hindi nga naman ko sir, wala yung nagkikilid-kilid dahil. Wow. Yan, medyo kaya pa yan. Iwasan demo sa akin eh. Oo, dapat nalila pa. Hindi ko sa lagi ini, wala Oo. problema, palug ka rin. Oo. Kompleto ko na ba yung kaya kaya sa? Diretso ko na naman doon Yan. Block 16. Ito rin sabi ko eh, guide mo yan. At least, basta ating kambalang ikita maka-highlight. Sundo mo na itang black ito. Nantet, topo tayo ano yan eh. Ano yun eh? Oo. Dume. Ano po? TS mo yung gamitan dami. Oo, matadali. Kaya rin eh. Magulang niya yun eh. Sama na rin mag-poll. Wala mo ka sunshine, di ba? Big fiesta ka rin. Kahit tabi niya ng Yung palalangitan na dyan ka, ano, summer po na yun, Mali yan lang ito. Kailangan ko na talangitan. Talahib niya. Ay, talahib water lily. Ito pa kung water lily nito, makapal eh. Tang sunga ka talaga, patang lisya mo makanya. Mapagaling nga. Pero tiyaga, makuha sir, nung talagang kailangan yung ito ko. At yun na yung makini, Tok! Ay, ko eh. Chigito, magaling na yung makawi yan.
principle lang ng tamo ka rin at saka 5 Sam- metro. Kada mga kailangan ladder, sir. Principal at yung ladder. Malapit niyang may kahit naman Northbox, sir. Ewari, kahit ang pinupo North Group. North Group. Wow, di makabayan naman din. No, ano niya? Isang kanjun. Bakit pa nun? Kita kanjun, tiyangga ng batang, puli na sungulong lang pa. Pero ito kanjun, nalas ang kaya niya rin. Miras ni may kapit na, ne? Takal eh, siguro. Wow, takal na. Pero ano yun ako, umirasan niya ngayon. Pati niya pang malapad portion pa din eh. Itang nung look ka makanya, itang bandang kumulbahin makanya eh, nakahay malapad siya pa yun. Di ba sino yung truck? Ay, di kaya niya rin, in-offset niya ata yung tambak. Isipan, yun yung tambakan. Yung kulo niya kuha. Yung source yung tiguan, ano yung problema? Kaya tapang mo muna, nabalo mo ka na muna kayo. Discount yan. Kaya kapila niya ang tambak. Hindi niya kailangan yung bigyan eh. Oo, kaya ito kasi yung man-push. So, pinaka-man-push yun na. Bigla mo sa itang na ito? Ikay siya tapos sabi niya sa tayo. Ay, talang din yan din. Oo. Oo. Magkano tayo sa presyo niya? Ilan niya, Ate? 1 hectare ba? Mapalatan. 1.3 yan? 1.3. Ang mahal ko na yun pala na Nung inyang college kami, kaya ni Megadec kayo ni. Katlakan natin kuko. Yung kahit pa siya, bakit may exam. Kaya ni diretso eh. Ngayon nila eh. Wala rin ang buko. Wala na. Puros na ba rin ba yata? Policer, dati hindi parang ganyan eh. Hindi, lalawin ko lang. Puros siya ba rin? Nagbalin yung buwan eh. Mamulang na talagang Pilipino kayo eh. O ba't gawa rin guy? Kaiser, ang barkada mo yan, yung supan laki nito. Ano yun? Esguerra. Sino kaya yung Gregorio? Sinanyaring ka na ako. Gregorio Sultan. Gagina. Paano mo? Bakit? Oo, sinanyaring na ako yung kare. Gregorio Sultan. Yung may Giselle. Adi, Ako na tayo ikip yung supan na yun. Taxlet? Yung taxi, makanya. Ngayon, itang ating balay, yakin din ka rin. Wow, wow. Igawan tamo ka niyan, wala mo kung subdivide kahit ng portion ng ating balay. Adi, bali niya subdivide niya ata. Tapos sa Philippines siya ang tangay. Ay, may subdivide na. Wow, wow. So gawin mo sabihan sir, itang ating balay, pati yung kabuang 1.3 karelaya yan. Yung kabuang 1.3 karelaya. Wow, sir, wow. Ito may itong mong bali. Nakita sa buwan niya. Karelaya yan. Oo, kanila. Wala ko sa ating lapang kalong kasi. Wow, yeah. Karelaya pa na yun. Pero confirm si hingi kanyang kami eh. Sila mga online eh. Niya talaga yung... Pero nung kahit lalo masik, niya malasig na, atin yan eh. Bunga yan. Kung kaya, ating pang-portion kaya na may nasang kami, yung ginamit ng paglakodan ng paranom. Ay, karakala dito. Halos hito lang. Sako-sako. Napasama na eh. Oo, sako-sako. Sako-sako yung hito kami ito. Ito ka na yan. Kaya ako, mabiyasa malasan eh. Ako, matatakot ko rin dito. Ewan din lang, ang sareta, itong patagtiran ka, basugan niya. Tibo. Patse may tibo ka. Ay, lagnat ka. Brim ka niya, sir. talaga? Brim ka niya, sir. Kamanibo eh. Ay, isang ano yan, sir, kaya Mataram na rin. mataram na rin ito.
Lagnat ka pa rin. Kasi may tibo ka, lagnat ka. Oh? Pati na ako manikay, tsaka ako man yan. Hindi nga lang bubuk. Puta rin kayo ng ito. Ano, bubuktok? Bakit? Aliwanin mo dito ito yan. Itang ito mo ito yan. Balbasan yung ngito sa sabihan. Ikaw mo. Kita yan, sa ito eh. Ang tangito, nakabigay ka ng libutan na tangita. Ikaw din. Yung pinaka-matakto na rin. Sakto na yan. Sinend kaya kayo yan? Ito, nag-supply. Pasalukuyan ng tayo kanyan, may manyaman na tutut. Kapit na lang tayo, sir. Ano? Kapit na lang tayo mo. Oo. Nakigo kain ka dun eh. Itang dewa tayo tayo sa mga kilig eh. Yeah, ito sinasabi ko sa'yo. Di ba yung pinilinis natin? Damay ko pala ito. Yan, nakita ko lang po yung review mo. Dami na. Kaya na-titles ka na. Siya, ina-deliver ko to eh. Ito yung mga task nito, dito lang di ko tapos to. Wala. Kaya kami niyang butloto. Sila nakarakag na tinod. Sobrado man dito. Tsaka pinanalaman linalis eh. Alaman eh. Lucky pick yan eh. Talagay ko lucky pick yun eh. Hindi para parehas dala eh. May kain-kain computer. The system do. Sabi-sabi lang tino eh. Ewan, dapat mag-random kain. Random niya dapat. Oo. Ba't meta yan Tsaka alis alalaman natin tsaka kapit na milyon eh. Magila ka. 545. Ipaplano natin dito na. Oo. Siya po na. 433. Wala. Wala ko sabi ko na. Kinuha mo na eh. Chance booking loto. 1 Kasi ikakuha mo, ang registro nito kasi wala ko sa naman eh. Hindi ko ba? Naragat ko ba? Guys, tingnan mo na. Oh. Anong pangyayari mo? Ano ka mo, Ken? Sali na kung kailangan mo sa akin na kailangan. Ito niya di. Balik kayo rin lote. Ikatanda mo na yun yun. Lote. Tingnan mo Ha? na yung bumasos. Balik kayo lote. Balik kayo lote. Oh, lampas-lampas eh. Wala ka ba? Sakaling lumagpas. Sigo mo niya ako. Sa balik may anak kami. Ha? Wala. Wala, puto yung dalan na. Ito ang original ko. Hindi ka pwede nga lang doon. Kaya puro Xerox mo yung Pati niya, uning yung mga kaplat. Ah, Ayan o, nakaya. Nandito din yung... atin niya po. Hindi niya ba pinunin ang liking tayo? Lampas-lampas ang ganda. Pwede yung dapat dito muna ko. Matulimitan ka rin eh, di ba? Ready na kayo, mapakuta na. Hari. Kung sabihin, tulungan mo to. Kasi hindi kaya kitang higa, kasi di ba? Higit mo rin itang hingwagwa. Oo. Alam ko ba sinabi ka rin? Isang portion niya. Ang gamit na reference na kisumangit sa partition, hindi ata. Alam ko yan eh. Yung Patricio. Huwag nang gawa ta. Noon yung waring sideline na niya. Hanapin siya. Salita. Kitang kita tayo, lubutag dik eh. Palagay, net mo lang mo tayo dyan. Yung mga sipilatan ng gaya. Dive net. Hindi, kung bakit tayo ng sideline natin. Tayo po ito mismo. Wala na akong... Pero itang tayo, itang balay-balay kayo. Magsakto doon.
Maka-define yung gulot na ni Bale-Bale. Maka-diretso yung bakod na. Tingnan bakod. Taliging kabila. Nano mo yung Bale-Bale nga rin? Quattro na siguro ba nila? Kaya na? Oo. Ano? Release yun. Ha? Release. Reyes sa Ay, yung kabila. yan! Dahil na yung mga kabila na Hindi yun. mo nila tayo. Kaya Oo. ka, kinuro. So, kaya pala, Ay, squatter lang. yung release yan eh. Wala ka mapigato pa. Ano eh, makapadulot ka na eh. Mapadulot ka na lang. Kuha na eh. Ali, pero tingkang turan kayo ng, ali, yung kabila. Yan. Katuturan kayo. Yan o, yan, kinalam, kay Lee. Yan. Ano yan? Balo yan. Ano? Makasapa. Ikiwanan, hindi ka nga maruan mo maging problema. Wala mo nga ano. Hindi sigurado na naman yun. Basta naman. Oo, kita naman lulusog. Mapadanong, mapagero. Bigla kayo parang nakilala bilang siya ni Mexico tama nire. Yan ang status na nito. Hindi ka naman sa ano. Follow up ito nila. Pag Mexico tama mo kanyan eh, pati itang card. Taglilusong na rin si Kiko ang kontete. Ang kita rin. Oo. Pwede na ano? Lalaki mo kintayin. Sabi mo. Oo. Sabi ka naman, sakit ko sa kita eh. Kaso, na-remind na ako na naman sir eh. Hindi pwedeng mawala sa office. Kabisado niya kasi niya eh. Kaya ganyan eh. Basta rin ang gamit ng tattoo, kita lang. Eh. Hindi ka gamit ng tattoo. Siyempre, makakatakot ka ng tattoo. Parang doon eh. Mag-define. Hindi natin, natin naman. Medyo madil mo. Oo. Mas makatakot lang ito. Ba, mga sa likod lada? Makaltaon na. Marunong na. Bayo lang gawa mo. Bayo lang gawa. Bakit lang gawa? May tulang ko, di mo nalang maluto. Ako sir, bayo ining guy. Nano sir? Ano yung kaya mo kayo ni, portrait mo. Sir na eh. Ikuha na kasing person. Alay ang kaya ability balik. Oo. Yung mother lang namang gay. Wala yung wall na pwede nang ikay yan. Oo. Sipisipan na po ito, mabahaya pa ka rin. Oo. Mag-isa ko, dala ka na again eh. What? This is itong tatambay lang yan, sir. Oo. Medyo marinay lang bagya. Oo. Ilabas-labas na magkera kaya... Uwapin mo. Tama na yung board, sir. Tama na yung board ka niya. Uwapin mo. Medyo lumina lang bagya. Siyempre may sana. Lalo kung maging banal na rin kaya bita mo. Pero may kiyari sinabi ni Ferd. Ano yan? Sinabi ni Ferd. Pinigil niya si Ay, Ari. ito niya kasing kaya niya, ito niya kasing tulay. Kaya gana-gana pilingan yung tula. Kanyan. Oo. Tapos may patsyempo, may picture-picture na last week eh. Uwapin. Ang iba lang Hari yung model eh. Oo, makasiklod yata akin. Kasi Claudio ko. Higit na yung birds. Oo. Sakto-sakto itong tula na kin. Ang lakas mo kumain. Sabi na. Ang bigat-bigat mo ba, makanta? Ang bigat-bigat mo. Pasahin. Dagdag ka sa pasahan kasi yung makanta Oo, tayo. ang bibigay niya.
Oo. Sabi ko sakto yun ang hari. Ano itong post na para rin? Ayan, ayan. Kung basta tingla rin. Kapit tingla rin. Kami rin. Ika! Ating kerker. Na. Mahal mo buktot misis na rin. Oo. Talaga. Apin kaya yan. Balo na mixer. Kung nagkakaroon pa. Wala nang pinipili. Alam ng pinipili niya. Tuwad. Lan, huwag kang tuturuan mo, huwag ka lang pinipili niya. Magagawa na na. Malapit na yung guy. Burger sa toilets. Malapit na yung Halloween. Balik kang kandila. Na. Ano ka pila niya mga misis? October 21. Okay, sir, next week. Next week na? Oo. Tuesday. Sinad yun eh. Makaset niya. Kaya pang Namin tayo yung Benita? Devil. Probably there. Taka nakalampin ka niyan. Hindi na. Hindi na nataba. Ito yung ano, no? Isa, no? Dito, no? Isa, di ba? Isa, no? Ito. Baka pa siya dito eh. Nasa rin na kayo pala. Kung ang view, sabi meron ano, baka dito. Red na yung na. Parang bahay dito. Ito na lang. Na. 70.9. Yung guys na mo, girl, puro picture lang. Sinend na. 2D mo. O pwede may i-take mo kanya. Kaya picture yata talaga din. Mura na lang. Okay, pwede ka na. Tara, kahit na. Para, sir. Wow. Punta lang kaya ang misis eh. Kaya pa... Hindi may memo dito. Kaya pa kaya... Oo, sino? Pwede. Ikaw. Hindi, ano kasi baka ko din yung Kasi hindi makakalabas sa sir, kasi nga tapos siya. Huwag mo na siya umuwi, kailangan matata. Guys, sir, mo, baka kainin niya eh. Maka-schedule na sir eh. Schedule? Yung kaya mo, yung gagawa ng tete. E wala yung kaya mo bukas? Wednesday. Siyempre. Kasi, ang gaya mong ngayon yan, te. Kasi dapat ang pasabad rin eh. Oo. Takal ko pang gawan ka, bala mong galan. Sabihan mo kayo ng dahil pero takal pang ubrang gawan ka. Dapat yung pamatod ng kanyang tete. Nakalimutan Kevin nila yung laptop niyang kahit. Sabad. Sure, saya. Alak mag-iwan Ano doon. pila na sir? Ha? Remon. Pila lahat, Jake. Jake. Sus, alam mo sinalan, sir. Kailangan mo yung sinalan. Oo. Jake. Jake. Pero mo mo. Ikataman mo, kakauli mo, kailangan magagawa mo niya. Una may paitamuhan mo. Na. Wala doon. Hindi ginapit, sir. Ano dyan mula rin? Kaya doon Muna natin. Wow, kailangan talaga rin muna tayo eh. Parang pupin mo, kapalo ka rin lang. Sir na eh. Roser, may mingat. Parati pa kayo mamaya sa ano, sa bangko ah. tatay ko. Parati. Tatay ko. Ay, wala na.
Nasa na ka magkarin. Bata na mga niya. Sa kalda. Oo. Dito niya ako, ba't yung mintisan na, libutan na. Hali, Ay, pinakayan yun eh. hali, parang yung kahit subdivision, sir. Ano nga niyan? O ba't sa magsabot na? Hindi, may pakakain na ng boss doon kasi lang maka-highlights. So, wala mo lang, datal lang ka rin. Inuna ko pa mo rin ka rin. Hindi pala rin on siya. Basta kailangan. Kalakal mo ng lubricant, mga open space, oh. Wapi, no? Nabisa ko talagang lotikin, mag-open kung bagagin mo yan. Oo ah. Type mo rin yan sa Pilipinas. Oo. Malaki yung pala kanila. Yan eh. Kalis na siglong na yun ang kay, sir. Ha? Engineer leasing. Isip naman. Secret? Ay, June. wawa, dyan. Wakas lang kasi. Ilan pa? 23. Gano'n na lang. Gano'n na lang mo. Three, 24. Kembali si Mas Bian. Ha? May ako na eh. Umalis. Wala, ako na pa. Ay, may article. 24. Makan niya. Medyo lagi. Wala rin kaya na ini. Hello. Yes, Nag. Good afternoon. Kumusta na? Ah. Na? Hindi, may base tayo doon. Di ba meron tayong ano doon? Wala tayong branches doon? Wala kang branches. Bali isang main lang. Oh. Ano no? Oh. 17.
Isa lang yun. Eh, magdagdag ka na lang ng 20 na may box din. Diba? Kumuha ka na lang dyan sa, diba? Ano yan? 3 phase yan. Direct. Meron, bali, yung tatlo, diretso ng ano nila, yung control nila, no? Tapos yung 230, kuha ka ng isang neutral tsaka isang line. Single pole. Single pole na lang. Kasi ano lang naman yun. Neutral ano lang tayo, di ba? Ano, no? Pwede. Kaya pag-isahan lang sa isang box yun? Kaya mo? Kasi paglalagyan. Wala siyang back bar, no? Kung kaya sa isang box, okay lang lang. Mas maganda nga. Ganun na lang eh. Pero yung tatlong, di ba, 70 amperes yung ano niya, yung main, no? Tama? Para dun sa single piece niya. Bakit? Ano ba yung sa ano natin, sa load schedule natin? Ano? Hindi, meron tayong neutral tsaka ano, sinabi ko naman sa'yo yun eh. May neutral to may ground, 5 wires yan. Anong wala? Walang base lang. Base lang. Ano yan? Ano yan? Yung wala. Hindi ba sa kanila na lang yun? Sa kanila na lang siguro yun? Hindi naman, single phase lang naman yun eh, yung kailangan nila dun eh. Sa atin kasi, yung ano lang dun, yung 70 amperes lang eh. Tapos, kung mag-drop sila ng 230, sa kanila na yun, di ba? Oo. May neutral tayo, neutral ground tayo dyan, no? Pag kukuha, wala. Para saan yan? Para sa yung main? Ano ba? Sa load schedule natin, ano size of cable natin? 14. 70 amperes yun. Ano na? 8 mm. Hindi, mataas naman eh. Malayo siya. Malayo siya. Yun ang naka-design sa mo. So sabi si architect kung may ito namin, hindi kami pwede mag-change na kanya unless na kinausap yung owner at si architect. Pero kami, hindi namin pwedeng palitan yan. Ganon sabihin mo. Hindi kami basta-basta pwede magpalit. Pag pwede kayong, kung gusto nyo magpalit, inform nyo si owner at si architect. Kasi silang in charge sa design. Tsaka yung acceptance, siyempre, sa owner din. Sila mag-usap doon. Ngayon, kung in-approve nila, pabili tayo ng iba. Hindi sa atin manggagaling. O hindi tayo pwedeng manggaling sa atin. Kung gusto nang baguhin yun, sila mag-usap. Tapos tayo mag-i-implement. Ganun yun.
Siyempre, dapat import tayo ni Ari. Oh. Eh, di step down nila. Sila na mag-step down nun. 70. Walang problema yun. Ngayon, magpagay sila ng konting gusto nila. Sa kanila. Oo, sa kanila. Oo. Sa kanila din yun. Kasi yung sa atin yung supply lang eh. Isang supply lang na gano'n. Bahala na sila sa brand, sa mga branches nila. Diba? Ganun yun. Oo. Basta may neutral may ground, no? Ano? October 2 na ngayon. Meron ka na lang 13 days. Matatapos natin. Ha? Ano? Yung? Anong magkaneta? Ano yun? Hindi, magsusun ka ng tao. Sabi ko sa'yo, kung kailangan ng tao, nandiyan si Richard. Sinabi ko na kay boss. Boss, pag kailangan nila ng tao, paano natin, pa-supportan natin. Oo, walang problema yun, sabi ni boss. Oo. Kasi, huwag mong ilayin yung ibang tao doon sa kabila. Kasi may ginagawa din sila doon. Magdagdag tayo kung kailangan mo. No, sige, sabihin ko rin kay Richard. Ilan pa ba yung kailangan mo? 4. O sige, sabihin mo tatuwag mo siya ngayon. Hindi pwedeng may stock mo yung ginagawa niya. Tapos na ba yung nandun lahat? Tapos na? Ordaneta. Sign Ordaneta. O, tignan mo, ang dami pa rin. Hanggang ngayon, hindi pa natatapos yun. Bakit hindi sila natatapos doon? Bakit? Nung una tayo nag-usap, yung pala nang naririnig ko sa'yo, hanggang ngayon, wala pa rin. Sino? Sina Vic? Okay, sige, sasabihin ko. Ilang floor pa yon? Ilan pa yon? Ilang home run pa yon? Yung home run, okay na lahat. Isa na lang. Isang floor pa, isang floor. 6. Balik. Anong problema ba? Hindi nila natatapos yan. Anong walang wire? Bakit walang wire? Lahat yan na, bigyan na ng wire, di ba? Kasi yan. Ha? Sige, okay, walang wire. Yun ang problema. Home run ba? 8.0 wire natin doon. Home run. Oh, bakit yung sinabi mo, 5, 6, saka 4 na 7? Outlet na lang yun. 6 na kwarto na lang ang natitira. Oo nga. Bakit hindi natatapos yan? May 8.0 naman pala tayo. 3.5 ang wala. O sige, ganito. Okay, Ordaneta muna tayo, no? Yung admin mo, okay na ba? Admin panel. Meron na siyang line side tsaka load side, kompleto na. Yung emergency mo, ano?
Hindi, umpisa. Sandali, sabi muna natin. Admin. Yung line side, okay na ba? Ano kulang na isa? Sa load side. Sa load side. Okay. Sige ha. Yung lightings, okay na lahat, no? Okay. Yung booster pump natin. Transfer. Transfer muna tayo. Transfer. Okay. So, yung panel nandun na rin. Panel, may cable na. Naka-terminate na. Okay. Yung booster natin. Patas. Bakit wala? Di ba na-order na before pa yan? Dati pa. Breaker. Hindi lang nalalagay. Backup di ka na. Naka-pulling cable ka na. Okay. So wala pang panel tsaka termination. Okay? Booster. Tapos ano ba? Transfer, booster. Fire pump. Fire pump, jockey pump. Bakit nauuna pa yung cable pulling nyo kesa sa panel? Di ba kailangan lagay mo muna yung panel bago ka mag-cable pulling para hindi masira yung wire mo? Hindi pa nakalagay, wala pang cable. Fire pump. Fire pump. Okay. Sige. Elevator. Yung elevator natin. Huwag na nata. Pero, meron siyang wire. Meron siyang panel. Naka-terminate na. Gumawa sila ng 40 amperes para sa kanila. Kayo na mag-design sa ano. Hindi magdagdag doon lang sila. Isang 40 na may branch na 20 amperes para sa 230 volts nila. Sa kanila na yun. Yung 78, ilagay mo. Lock 17. Ano na? Hanggang doon lang tayo eh. Sige. Kausapin ko rin si elevator pag ano. Di ba pumunta siya ngayon? Ngayon ba? Pumunta siya? Yun. Sige, sabihin mo na lang kay Richard. Si Richard na lang bahala ka na. Sino magsabi doon? Tapos ano pa? Yung meter center natin, yung pinagagawa ni Meralco, yung splicing, okay na tayo doon? Hanggang akin sila lang tayo, no? Okay. Yung, sandali. Yung sa organeta natin, okay? Organeta muna tayo. Yung switches from ground floor hanggang 7th floor, okay na lahat. Switch, outlet. Okay. Okay. Wala pang wiring. Sige. Sige. Tapos, okay. Yung panel natin, ground floor per unit. Naka-space na lahat. Okay, 30 ampere. Ano po?
Eh, alam ko, border kayo ng 30 amperes eh. Sige. Yung GFCI. Sige. Sige. So, sa panel, yun na lang kulang. Pero lahat ng panel nakalagay na lahat, no? Ano? Wala pa rin. Master switch. Okay. Sige. Yung ilaw, lahat. Oo. Ilan yun? Ilan yan? Ilan? Mga ilan? Pwede na makabili ng flat na pinlight eh. Yung flat. Flat lang, oo. Pwede makabili ng gano'n. Pa-request na lang tayo. Bilangin mo lang. Na. Wag na natin pilitan o ilipat. Yung flat na lang. Pagtanaan yung flat. Oo, okay. Oo, para hindi tayo may rata. Sige, antipolo tayo. Admin. Yung sa admin natin, antipolo. Lighting. Wala pa supply. Wala pa yung line. Line side. Hindi, yung line side ng admin panel. Na-connect na tayo sa ATS. Okay. Yung load side natin, yung booster. Wala pang wire. Okay. Yung transfer. Okay. Yung fire pump, jockey pump, wala pa rin. Elevator. Wala pa rin. Okay. 2 weeks ha. Wala nang less than 2 weeks na tayo. Okay. Emergency panel mo. Naka-terminate na, naka-line na, magbuhat ng generator, papunta generator daycare, naka-terminate. Yung supply niya, yung line side niya, wala pa? Okay, yung mga branches niya, nandun na. Okay. Yung switches natin, ground hanggang 6th floor. Switches, hindi, hayaan mo yung mga bago. Yung luma. Yung mga luma. Hindi. Sa switch muna tayo. Switch per room. Hanggang sa taas. Kompleto na. Outlet. Lahat. Kompleto na. Hindi yung ginagawa. Hayaan mo yung ginagawa. Huwag mo na natin sama yun. Yung dati natin ginagawa. Yung luma. Lahat yun. Ground hanggang 6. Alin yun? Yung nalagay. Sige. Bodega yun. Sige, yan mo. Tapos yung ilaw nila lahat. Once na ilalap ko sa taas, kompleto na. Okay. Yung panel, naka-terminate na lahat. Yung pala, yung aircon outlet natin, meron na. Okay, aircon outlet ha. Yung water heater. Okay. Tapos, yung meter sensor natin,
Okay na lahat. Na-splice na rin yung ano, yung neutral wire niya sa meter base. Ayos na tayo dyan. Ayos na tayo lahat doon. Yung ano niya, kasi yung hindi pa nagagawa last time, yung mga numbering. Yung paint, yung pintura tsaka numbering. Tapos na? Wala pa rin. Yung mga butas-butas na tapan na welding na. Request ko na kaya no, request ko kay boss yun. Isulat mo lahat yung ano, yung mga kailangan natin. No. Isulat mo lahat yung mga hindi pa tapos. Tapos yung mga kailangan, anong kailangan pa materials dyan? Kuryente. Tsaka yung hindi pa tapos, no? Yung hindi pa tapos na ginagawa mo. Para lahat yon isa-isahin mo. Pag nagawa mo na, i-burahin mo na o check mo na lang. Para walang naiiwan. No? Kung makuha ka ng checklist, yung switches, ground to ground to 6th floor. Yung outlet, ground to 6th floor. Tapos yung ilaw, ground to 6th floor. Tapos per unit. O, ganun lang, yung panel board. Para alam mo, kung hindi pa natatapos, para ma-schedule mo yon. Tapos yung mga panel mo, ilan lang yung panel mo? Admin panel, emergency panel, yung booster, transfer, fire pump, saka elevator. Kunti lang eh. Igawa ko ng checklist para at least alam mo kung hindi pa natatapos. Tapos bigay natin kay Richard. Bigyan mo ng kopya si Richard. Ako magpupus kay Richard. Para lahat ng materials na kailangan mo doon, walang maiiwan. No? Kunti na lang yan eh. Kunti, nasa 95% ka na. I-breakdown mo lahat, no? Tapos, yung mga kailangan mo materials, lahat. Para, kasi baka after 1 week, dumating yung mga materials mo. Kailangan ngayon, maano mo na, kung kailangan tayo may pabili pa, order na natin. Hello? Ano yan? Oo, lahat ng ano, kasi pati si Angeline, tatawagan ko siya. Pag kulang na kailangan mo dyan, mabili na lahat. Sige. Oo, tinatawagan ko nga siya hindi ko siya sumagot sa akin ngayon. Kailangan, yung MTS na yun, matagal ko nang inaakil rin eh. O sige ako. Yung basta sa 15 na. October 15. Pag hindi mo natapos, patali ka na lang dyan, babariling kita. Kesa sa dalawa tayo, ako na lang babaril sa'yo. Ano na? Hindi, joke lang yun. No, pagsikapan natin, matapos natin sa schedule. Na kung kailangan ng tao, 4 pa yung kailangan mo, sabihin ko yung Richard ngayon para bukas may tutulong sa'yo. Na? Ano na? Ano yan? Hindi kasi, yung ano mo kasi, yung dati pa, sabi sa'yo, kailangan mo ng tao magdagdag ka, hindi ka nagdadagdag eh. Kaya ngayon, naghahabol ka. Nung pa dapat,
Nung nauna pa, ang daming ginagawa nun. Pero sige, wala na tayong magagawa doon. Ang kailangan mo ngayon, paano mo matapos yan sa schedule? Gumawa tayo ng paraan. Huwag mo lang isipin yung nakaraan, hindi mo na mababalik yun. Ang gawin mo ngayon, paano tayo makakahapon. No? Okay? Sige, sabihin ko kayo, wala ka sa site, wala ka sa Antipolo. Si Richard, nandun sa Antipolo. Sige, tawagan mo siya. Na, pag may problema, tawagan mo. Na? Sige na. Thank you. 16, 17, 18, 19. Hello? Chard, kamusta? Ang gata ng aking sin, eh? Wala, no? Okay, mayari yan. Nung kulang na tao, magdagdag ka. Mo happy ka na tangan mo ang nangyayagawa. Sinabi ko lang mga boss, nung kulang lang tao, pasuportata na. Wala na. At ganyan, nung atilungan organito, mga namin polo, mamandad. Less than 2 weeks ka na ako. Hello? Alata kaya bitatawa? Kata kang Victor? Na? Kumamasak yan ang tayo na. Ikat mamaya. Ate, sinabi dati, timano ako ng tao kayo. Kasi mga nita ako. Nung kailangan mo rin ako, magpatagdag ka, muhabit ang ginagawa. Kasi, mapending yan. Alam mo magagawa ka. Kailangan magdagdag ka mo. Kaya mag-transfer. Kaya tama yan eh. Diba? Sinabi ko niya ang boss, may sabi kami niyang tao niya. Nakulang na rin yung tao, pasuporta talaga ako. Wala. Kata kang Victor, gamitan mo rin sa kang Victor, ito. Nung bukas bukas mga aginan na bukas, nakalya pa obra. Puti. Pota kasi mayari. Kasi pa-stop din hanggang kaya na pag mayyaring obra, ang foreign material. So, pinala lang ang kuryente. So, may sarili ng kuryente. O green. Green, grounding niya kasing green. Nung anong choice, mga migawan, gamitan to rin ang green. I-tape na nala mo rin ang dulo. Kasi mo, dito ulit ka ng pipe niya. I-tape na nala mo nung anong kulay kailangan. Wow! Pero subukan mo pampapalit nung pwede. Nung kasi nung papalit, 1 day yan naman tane. Nung talaga, sali ka tape. Red, yellow, o blue. White, nung talagang choice, yung mabilis to. Basta kalwal na kitang pipe, balutan niya yung itang galinwal. Nung namin yung kulay yung kailangan na rin, yung kaya na, yung gamitan na.
Sige, sabihan kaya naman kayo, sabihan kayo ba? Oo. Lombat dapat siya mga niyan. Oo, sige. Sabihan kaya pa ka Ronald. Yung na pa kasi agawakin. Ketang panel, ketang booster, transfer pump, elevator, fire pump, pang jacket pump. Kaya pa kaya rito, medyo atilaring kakanan na aldoret. Baka yung yung aldoga mayari siya. Inyapin, kailangan ito ganito ng tao. Ne. Maniniyak kaya ito. Tagtagan mo na lang, hiya ko na magkay para may apat kanwana. Ay, apat yung dagdag mo. Ne, pota, o siyempre panrado na pa, pota, isipan na pa ito. Ne, bukas taguran ng apat. Nakay, sabihin nyo namin, yan, paano mo may mag-skip ka rin tayo. Ne, takal katapag-awon niya. Kaya ba nalalo pa rin ang MTS sa pong GFCI ka na nung balik na makay. Ito na kabit. Yung malihan sa ano? Alala man inspection man yan, may inspection na eh. Then one yung CEI ito, mula sabihan. Hati ng certificate of tayo. Oo. Tinyatin eh. Tinyatin niya ako balo. Kaya kasi yung nagtulong ka sa akin, Nelson eh. Gagawa lang pera. Tinyatin. Bakit gano'n? Ang problema mo yan, amo. Kanita, Kanyapin, balik-balik ka kahit. Medyo madalami yan. Kanyapin, eh. Ang poling kaya niya, ring nanakap kanina. Ang poling materials, kung kailangan, padala mo naman eh, ganun materials. Makanya. Ang sakit na dyan eh, pamigil niya. Ang porat ng MTS, lalo pa. Mga day off yan. Pati ka, iya makapag-day off niya eh, kaya mag-day off. Tapakay, manyag kang kay, hindi ang kang boss. King sitwasyon na yun, yung makapag-day off. Wapit, Pero pang basat kayo, double check mo nga kang Ronald eh. Palista ko nga rin hanggang kulang ang materialis po. Nung ating pangkulang, kaya ba na rin ang ring gawat tapo para i-schedule nila. To-double check mo na lang mo ang aking sin eh. To-double check mo na para apos stay kay Ronald. Nung mga kailangan niya pang tao, kasi mabalik sila ng gawa ka niyan eh. Pero pa-check wato ulit ang scope of work na ipamayari eh. Balo ka nung hindi natatao. Balo ka rin mayayari. Kasi
kung kay kalat ganyan ng ano nakalita ko ning kagat. Nabalo sa nung unahan na, pero pati yung listahan la, makakikiwa ka din. Hoy, hindi mag-obra ka nini. Kasi mo itang booster pa, hindi mag-obra ka nini. Itang tumore ng kulang pang home run, o hindi mag-obra ka nini. Sila ng tao. Kayo na. Adingan nyo ang tao para magandang mayari. Balo yung pares ang yung mayari. Hindi mo patagdagan ng tao para mayari lang.